Ayaw niyo na, ayaw niyo. Ayaw mo na ito? Ay, tawas ba? Wait lang. Ketchup? Oo. Hello guys! Welcome to my channel! Ayan! Nandito kami sa Junja ngayon. Kasama ko ang aking te! Hello! Hi! Ayan! Ano na guys? Mga 1 month na kami na mahigit kami hindi nagkikit na gano'n. Nagala. So ngayon gagala kami. Nabakaslay! Ang layo ng pinuntahan namin guys. Naabot kami dito sa Junja. Tara, samahan nyo kami and let's enjoy! Let's go! Guys, nakakatuwa yung pangalan niya guys. Scandal daw. Dito kami sa Burger Scandal. Kain muna kami ng ano. Magkakain muna kami ng lunch. Mag-burger muna lunch kami. A few moments later. Order namin guys. Ito tayo namin. Yung mga order namin. So, ayan guys, yung aming order. Ayan, kain na lang. Gutom na kami. Kain mo na kami guys, bago magala. So, ayan guys, kain na kami. Aminin ko lang. Kain guys. Kailangan namin ng lakas para sa galaan. Pero makikita naman natin mga kakaliban ka na. Tayo? Yan ang uwan dito pa na? Ano siya dalaan sa kanila? At yung oil sa anong tao. Tama ba sila? Kasama na ako. Ito na yung lunch namin yan. Yung kamatin mo na lang dito natin. Yung kamatin mo na dito. Yung kamatin. Yung fairness lang. Kinain natin yung malaking. Curious sa pangalan ko. Dito ka na yung saksa. Naan kami dyan. Tapos pag picture ko dito. Basta iba yung name ng burger na yung scandal. Wala namang mawawala. Try natin. Next experience. Sabi mo na asawa. Paano man nalaman ito masarap kung hindi mo subukan? Kaya nagpipili na. Dami yung kasi kaya nagpipili. Hindi kasi nakakaman. Hindi yan. Ano nakalagay dito? Dito din. Saan gano'n? Hindi ko na pang naman dito.
titigan ka dapat hindi ka. Natulog sa gina. Ano yung order? Ano yung wala ka kita? Wala ka ano? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Gano'n mo na yan, diba? May nalang ko sa akin. Hindi, di ba na lagi magbasa na ito. Yung bilis na yung malay ko kung sino pa Right up in the sky. I need you to listen. I need you to hear. And don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Hindi pa alam, may ngayon. Ba't na kumain? Ayan guys, isa rin. Nawit mo na. Labat eh. Nag-save na piso. Ewan ko. Hindi ko ano mga dito. Nakakatuwa tayo ng ano? Nakakatuwa na ito. Ang ganda. Ang ganda yung pangalan ng
Yun yung basta. Tapos yung ano niya, malaman. Hindi mo isa sa rice. Kaya natin yan. Anytime ketchup, masarap sa ketchup. Pwede yan, para pigisa-isa lang. Ayun guys, busog na kami. After namin dito, mag-coffee shop. Ang ganda talaga ng coffee shop dito guys kasi ano lang yung Ayaw mo na ito? Ay, tawas ba? Wait lang. Ketchup? Oo. Opo. Kaya, nayakan pa eh. Ikaw ah, pinagsipan mo ako. Ano ko natin? Tapos tangali pa na. Pagdating namin dito guys, 1 hour mahigit yung ano namin, biyahe sa bus. Sulit naman yung mga natatanaw na mga nakikita. You. Busog na. Hindi naman kayo. Yan guys, busog na kami. Yan yung ano namin guys, video namin. Thank you so much for watching. Pupunta kami ngayon sa ibang destination.